Hi mga tao! Panibagong araw, kaya panibagong ulam na naman. Magluluto ako ng beef with broccoli at iba pang mga gulay. Pero bago ang lahat na makita at mapanood nyo to, pasok mo na intro! Hi mga tao, kumusta? Mga love shout out. Ang inyong kusinera, kaanda na naman sa kusina. Ngayong araw na ito, magluluto po pala ako ng beef. Haluan ko siya ng broccoli. Pero bago ang lahat, tanggalan ko muna to ng plastic mga tao. Ang kanilang karning baka dito nakabalot. Ganito kasi ang kanilang mga karn dito nakabalot ng maayos. Hindi na siya kailangan ng gasan. Ilagay ko na siya dito. At pagkatapos naman mga tao, hiwa-hiwain ko na siya ng dahan-dahan dito. Dandahan lang po ako sa kutsilyo dahil bago lang po ako ng sugatan sa kamay, mataras pong ang aking kutsilyo ngayong ginagamit at napakaseryoso ko dyan mga tao. Kasi nga naman mga tao, itong ginagawa natin, gagawa tayo ng content, luto-luto, hindi po siya madali. At pagkatapos ko itong hiwa-hiwain ng mga maliliit mga tao, ganyan lang paghiwa ko. At ngayon naman wala akong ibang gagawin susunod nito ay isit aside ko siya sa may lagyanan dito. At pagkatapos, meron po pala ako dito ang nabiling sauce. Tinampot ko lang ito sa tindahan, basta doon siya nakalagay sa mga sauce. Pihira lang kasi ako nagluluto ng kanilang mga pagkain dito. Ito yung gagamitin ko sa pag nitong aking karning baka mga tao. Una, nilagyan ko muna ng konti. Akala ko talaga toyo. Malapot po pala siya ng konti. Kaya naman, sa pamamagitan ng aking mga kamay, haluin ko siya. Nasa kamay ang nagbigay at nagdala ng lasa ng ating mga masasarap na niluluto mga tao, di ba? Ngayon naman ay papunta ako dito sa may broccoli. Lagyan ko siya ng tubig para lumundag ang lahat ng lupa dito, mga abo kalikabukat, kung ano pa. At pagkatapos, lagyan natin siya ng kunting suka para lumabas kung ano mga mga insikto. At pagkatapos, hiwain ko na siya ng dandahan dito, mga tao. Masarap talaga ang broccoli. At medyo malaki po ang aking paghiwa dyan. Pero sa Bagay. Pag naluto ito, malambot na isit aside natin. At ito pong steam mismo ng broccoli, wag natin siyang itapon. Alam niyo ba kung bakit? Nandito po ang sustansya mismo ng broccoli. i lang natin ito. Napakasarap. Lagyan ng mayonnaise. At ang broccoli nagbibigay ng napakaraming sustansya. Lalong-lalong na po sa so may mga problema sa puso na kagaya kong mga tao. Huwag natin itong itapon kasi masarap po talaga siya. Subukan niyo. Alam niyo ba na dati tinatapon ko sabi ng doktor, sayo nandyan ang sustansya. Ngayon naman po, kumukulo ng initubig. Nilunod ko na ang broccoli. Ito po ay ibablanch ko ng mga limang minuto. Takpan ko muna siya para lumambot. At ito na nga kung kulo-kulo na siya. At lumambot na po ang ating broccoli. Ilalagay ko muna ito sa lagyan. Inisa-isa e, ko po siya sa po ng aking chopsticks. Baka kayo nagtataka kung bakit chopsticks ang ginagamit ko tuwing ay nagluluto. Alam nyo ba? pina practice ko yung sarili ko kung saan ako mahina. Nasitasada natin ang broccoli. Dito naman tayo papunta sa ating mapang sangkap na gulay. Napakapula po ang kanilang red bell chili dito. Hugasan ko lang ito ng mabilisan at hiwain ko rin ng dahan-dahan mga tao. Ganito talaga ang buhay nating mga kusinera. At alam nyo ba na ang mga Japanese talagang kumakain sila ng mga gulay dahil ang gulay nandyan ang sustansya at bihira ka lang makakita ng mga matatabang Japanese dito. Napakasiksi at payat nila. Dito naman tayo papunta sa kanilang sibuyas bumbay ang madalas nagpapaiyak sa akin ang maintenance ng aking ibox mga tao. Lagi po kasi akong pinapaluhan dito. Kaya minsan habang naghihiwa ako ng sibuyas Sibuyas Bombay. isip tuloy ako. Baka ayaw ng Sibuyas Bombay ng kutsilyo. Takot siya sa kutsilyo. Sa dami-dami ba naman ang gulay? Bakit pa talaga ang Sibuyas Bombay ang madalas? Nagpapaluha sa akin. Madalas po ako talaga umiyak nito. Ang maintenance ng aking mga eye bags. Ngayon naman dito tayo papunta sa carrot. Carrot po pala mga tao. No? Ang ngayon po ay balatan ko muna ang carrot dito. Hindi po pala to beef broccoli kundi napakarami pa pong gulay kasi nga talaga mga tao. Kagaya ko po, po na may problema sa puso may karamdaman, kailangan kong kumain ng maraming gulay. Ngayon naman po, pagkatapos na din sa carrots, lagyan din natin siya ng garlic. Ang pananakot sa aswang, walang iba kundi ang bawang. Alam naman natin mga Pilipino, pag tayo nagluluto, hindi talaga mawala ang bawang. At tagal ko namang makabalat sa bawang na to. At ngayon na po, pagkatapos kong balatan tong bawang, hiwain ko lang na siya ng konti. At pagkatapos, papunta naman tayo dito sa mahabang sibuyas. Tinatanggal ko lang yung medyo matanda na sa itaas. Pagkatapos naman po, ipinutulan ko ng konti yung steam niya tinugasan ng mayas. Po dito. Ngayon naman ay hiwa-hiwa ko na naman siya mga tao. Natapos rin ako sa kakahiwa. Ito yung gagamitin ko sa pagluto ngayon. Nilagyan ko lang ng mantika yung ating kawali. Pagkatapos, nilunod ko ng sipuyas bumbay. Haluin ko lang to ng konti at mabilisan lamang ng ilang mga minuto para po lumabas ang bango ng ating sibuyas bumbay. Nilunod ang bawang. Haluin na naman ng ilang mga minuto. Wala nang ibang susunod dito kundi nilunod ko na lahat ang karning baka dito sa may kawali. Hinalo ko lang ng ilang mga minuto at nilagyan ko siya ng magic sarap. Lagyan Gagawin ko rin siya ng toyo. Ito lang talaga ang panimpla ng aking beef broccoli ngayong araw na to. At tinakpan ko muna ng ilang mga minuto. Binuksan ulit kumukulo na. Nilunod ko na ang carrots dito. Nilagyan ko siya ng carrot. Ito yung beef broccoli na nilalagyan ng carrots. Tinakpan ko lang to ng ilang mga minuto mga tao. Pagkatapos kumukulo-kulo na sya. Nilunod ko naman dito ang habang sibuyas. Hinalo ulit. At pagkatapos ng ilang mga minuto, dito naman ay tinatakpan ko at binubuksan. At ngayon na po ay kumukulo. Wala na akong ibang gagawin dito. Ilunod na Then, yan po ang red bell chili kasama na po yung daon, konti ng maabang sibuyas. Naluto na po halos lahat ang mga gulay. Ngayon naman po ito ang isusunod kong ilulundo lang iba kundi ang ating broccoli. Ito na po iluto na siya kumbaga naka-blanched. Kita nyo colorful po siya. Talagang hindi po nagbago ang kulay ng ating broccoli. Ganyan po ang style sa pagluto ko ng beef broccoli mga tao. Yan po iluto na diretsyo na po yan. Pwede na po yan diretsyo kainin. Umusok-usok na nasasarap ang aking beef broccoli mga tao. Hindi lamang ito napakakulay. Napakasarap po ang aking pagkaluto at talagang hindi po nagbago ang kulay ng aking broccoli o ano mga tao titingin lang ba ako nito syempre naman mga tao meron po akong patikim dito Diretso po talaga sa may kawali na umusok-usok pa kaya naman po ang init akala ko talaga hindi ko kaya kaya naman po pala sobrang masarap ang pagkaluto ng aking beef broccoli ngayong araw na to kumakain ako ng broccoli kasi maganda po talaga siya sa puso ngayon ilagay ko sa plato para maganda naman ang presentasyon o ano mga tao maraming maraming salamat sa inyong panonood mega mega love shoutout po sa aking mga subscribers sa aking mga silent viewers at sa mga bago kong subscribers. Wala ano makita kits pa rin tayo sa sunod kong mga videos. For now, babush!